Yan. Ang una ay ito. By Inco. Mamaya, i-test ko. Sunod ay cordless screwdriver. Sige. Cute. Sunod ay Inco din. Angle grinder. Sumunod naman ay spray gun. Inco din. Ayan. And ito, Inco pang drill naman ng metal. Wala pa akong ganito na wood. So, wood ang kailangan ko. Pero, bumili na rin ako para sa metal. Soon, magagamit ko rin ito lahat.